Yo, what's up mga kaburaot? So, since tirik na naman yung araw, gumawa tayo kahapon ng mantiskite. So, pupunta lang tayo ng bayan kasi wala tayong mabilan dyan sa kanto ng pabalat na kulay green. So, bibili tayo sa bayan. Tara! So, ayan guys, since nakabili na tayo ng pabalat. Ayan yung natin, pabalat. Yan, papabalat na tayo. Napakalayo pa ng pinuntahan ko para makabili lang ng pabalat. 2 bayan. So, pabalatan na natin at mukhang uulan na naman. So, tara! Mantis. So, hindi ko pa nalagyan ng mata. Saka hindi ko yung pula. Saka yung mga paa niya. Then, testingin muna natin kung lilipad bago natin lagyan ng decoration. Guys! Alas na ang hila!